Tingnan nyo nga po. Ayan o, waiting na. Ayan o. Pero wala pa doon ay. Nag-start na.
Hindi nagpapatalas ka sa TV. Okay. Thank you sa lahat. Hello guys. Mga kaapos, thank you very much. Thank you, Jarvis. Sleep ka na. Pinuntahan ko na yung bago mo, Jarvis, ha. Nag-iwan na ako ng bakas. Jarvis Jane, thank you very much. Nag-iwan na ako ng bakas. Pinuntahan ko na yung bago mong upload. Thank you. Guys, naririnig niyo ako? Pagan Stella, naririnig mo ba ako, sis? Can you hear me, sis? Inano ko yung sound para makapag, sa inyo ng konti. Makapagsalita ng konti. Tia Marietta, thank you very much. Simply Aqua OA, thank you. Ako si Nika, thank you. Sis Mercy Cagara, thank you very much. Colin Climacosa, thank you also. Nag-try lang kami guys kasi masyadong mababa yung WH na namin sa YouTube studio nakita ko. So, sabi ko kay Rosana, mag-live kami ng konti para madagdagan ng WH namin. Can you hear me, guys? Can you hear me, guys? Hello, hello. Check mo nga dyan kung naririnig. Parang hindi nila ako naririnig. Ano? Yung may patatas. Okay lang ako na muna galawin. May sound ba kami? May sound ba kami? Meron ba? Check mo. Tia Marietta, naririnig mo ba ako? Sis Marietta, naririnig mo ko? Narinig mo ba, Rose? May ano pa rin, may patatas. Ay, oo daw, yes. Thank you. Thank you, sis, ha? Sarap ng mo. Sarap ng ubi pandesal mo kagabi. Tia Marietta. Skip ko ako. Skip. Okay lang na. Yes lang, narinig tayo. Narinig ako. Loud and clear. Hindi ako nagpapakita kasi wasak na wasak yung buhok ko. Hindi pa ako nakakapaghilamos kaya hindi ako nagpapakita.
Okay lang, Jarvis. Tulog ka na, sis. Pakapagod ka sa work. Tulog ka na lang, Jarvis, ha? Thank you sa support. Pag nag-ELS tayo, dapat medyo, ano eh, maayos-ayos ang itsura pag nakaharap ka sa madlang people, di ba? Kaya, pinokos ko na lang dyan sa ano namin, sa painting namin kasi naglilinis si Rose, tapos ako, kung ano lang yung itsura ko, pagkatapos namin kumain, sabi ko, mag-LS nga tayo at ano, mababa yung WH namin sa YouTube studio. Nakita ko mababang masyado yung WH namin. Ikaw si Stella, pwede ka mag-everyday, alam mo yon, parang iwanan mo lang to kahit 1 hour everyday. Pag may mga pumapasok, kahit pa isa-isa, makakaipon ka ng ano, hours mo. Tulad ng ginagawa ni KRJ, yung ginagawa ni Tatay Makahugot, para mabilis yung ano ng WH mo. Mag-i-end na rin kami siguro hanggang ano lang, in 10 minutes time mag-i-end na kami guys para makapagtrabaho naman kayo. Salamat sa mga pag-BG-BG dyan. Busy hours ito eh. Itong 8 hanggang sa tanghali, busy hours pag prepare natin ng mga lunch natin tsaka paglilinis. Sana makapag-ano tayo ng ano, music na talagang walang Para mabudos. mga budos. Minsan mag-ano ka nga dyan sa'yo, mag-record ka. Mahirap maghanap eh. Kung magre-record tayo tapos bigla na lang yung bitaw yung may CPR. Gagamitin ko sana yung na-post na natin na song sign. Pero baka magkaroon ng duplication. Minsan sinasabi nila na bawal yung duplication. May nahanap ka ba dyan? Tingnan mo nga, check ka nga ng budots dyan kung meron. Parang may lumilitaw na ulit. Low battery na ito isa. Mga ganito ng mga Santa Claus. Ang sinti. Meron yung iba
bang leggings na nakadadala sa pansin ko? Para namang ano yan. Parang pang bata. Yan, meron. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Sure ka dyan, ha? Tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinana ka ni Cupido sa pool na sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang pipiliin, panalo ka ng hati, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang ipigil to. Araw-araw kita aalagaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Mga old songs. Kaso lang kasi pag isang oras. Gising sa umaga di, walang galaw. Ikaw yung daming nasa isip. Kaya kita sa paraan na kung wala nang magkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag-ibiglan ka pa yan. Sure na baby siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills and makes me blush, she gives me birth. And I can see her breathing down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills and makes me blush, she gives me birth. And I can see her breathing down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her.
Bali ng baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarisalan pa rin kita. Ipagdarisalan pa rin kita. Ikaw na ang pinaka, wag mo lang hinapda sa aking mata. Gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Pagdarang naman sa'yo ako'y pag-iwanan. May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang ganyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. Ano mo pwede natin gamitin yan sa TikTok? Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa kang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo baka pwede ka na mapasa'kin kung gusto mo sa'kin. Ikaw si Karjit. Hello, Karjit! Baby, tell me if you want me, if you want me, you want me, baby. Anong oras LS mo, Karjit? What time is your LS, Karjit? Thank you, Simply Aqua. Nandiyan ka pa rin. Salamat. Sis Mercy Cagara, thank you ulit. Salamat, Sis Mercy Cagara. Thank you. Kumusta, Karjit? Anong oras ang ano mo? LS mo, Karjit. Pag nagtapos ako dito, pupuntahan kita. Karjit, what time is your LS, big boy? Ang sarap ng titigan, rosas ka ba? Kasi sa spaceship, What time is your LS, Karjit? ang ganda ng aking mukha. Maligo ka muna. Hindi nga ako naliligo. Hindi pa nga ako naliligo, kaya hindi ako nagpapakita eh. Kasi hindi pa naliligo si Lola Linda. Tapos si Rose naglilinis ng house. Kaya hindi kami nagpapakita. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin sa'yo, lamang iaalay, tunay ko na pag-ibig. That chick's the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, and she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan daling chicken na magkupetay, katuwa na parang gusto mong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo Ganda ba yan? meron yung sa Pinukus ko lang yan sa isang painting namin eh. di ako pideya habang Wala kami maipakita, kaya dyan ko na lang pinukus sa painting na yan, oh. gabi. Thank you anyway, Karjit. Ang karinto, Tia Marieta, nandyan pa rin. Thank you. lahat pinamamor. Oo nga, pag Stella, ako din. Habang naglalabas ako ng pananghalian namin, nagre-ready, si Rose, ikot ng ikot, naglilinis. Ito yung ginagawa namin, kaya hindi kami makaupo ng dalawa. Kasi kanina sa'kin at babagal
Mas ano eh, mas makakagawa ka ng ibang work pagka hindi ka nagpapakita, di ba? Pwede kang tumayo-tayo at pwede kang gumawa ng kung ano-ano habang nag-ELS ka. Bakit naman pangit ang bahay niyo, Project? Ikaw naman. Basta may matitirahan, ayos lang. Pagka nagkaroon ka na ng maraming sahod sa YouTube, pag dumami na yan, pagka na-monetize ka na, malay mo, bigla ka mag-trending, o di ano, magkakaroon ka ng malaking bahay, ba? Dahil batang-bata ka pa, you have a lot of time. After a year, 2 years, 3 years, 4 years, o mag-aral kang mabuti. Kasi masyado ka pang bata, tapos YouTuber ka na. Para-paraan nga si Stella. Kung saan-saan lang nga namin pinupokus niya noon eh. Sabi ko, dito nga kaya sa kitchen natin ilagay itong CC natin, cellphone natin, para mas makatrabaho tayo. Eh, nahihirapan kaming mag-focus sa mga ibang area. Sabi ko, ito na nga lang yung dati. Dito kami sa living room, pinupokus na lang namin dyan sa isang painting ay para magkaroon man lang ng view. Sherilyn Griponio, thank you very much for coming. Sherilyn, good morning. Oh wow, Kajay ka. Sige, mag-doktor ka. Diyos ko, buhay pa kaya ako niya pag natapos pa. Tama, para ano. Alam mo, ang daming pera ng doktor eh. Maganda yan, ambition mo na yan, Kajay. Dami ng pangarap ni CJ. Gusto ko yung ganung bata eh, mapangarap. Mapangarap, maabilidad, madiskarte. Yun ang mga gustong-gusto ko. Mga batang ganun. O sige, ninang mo na lang ako, Karjik din. O ninang mo si Mercy Kagara, ako ayaw mo bang maging ninang? Mercy Kagara, si ano nga rin, si Rose nga rin, hawak niya yung walis, ikot ng ikot dito ay after ng almusal namin, bigla akong naisipan, sabi ko mag-LS nga tayo, kasi napansin ko yung sa WH namin, naka-down na yung araw. Ibig sabihin, mababa yung WH namin. So sabi ko mag-LS nga tayo ng konti para matagdagan yung WH natin. Baka mapalo na ni Lolo. Pero hindi nga kami umuupo dyan para may matrabahuan kami while nag-ELS. Nag-multitasking kami. Multitasking. Nanonood, nag-work, nagdudot-dot, o diba? Para-paraan. O ayan, o ninang mo na ako ha. Biruin mo, nagpresenta akong ninang mo. Ingatan mo siya. Ba't wala kang ninang? Saan ang mga ninang mo? Di ba ninang mo na si Sis Mercy Kagara? O, biruin mo. Wala na yung ninang mo. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, galing kita sa parisyon. Ako si Nika. Thank you sa pag-bitching mo. Ako si Nika. Mag-i-end kami ng 9:30. So, mayroon pa kaming 7 minutes, guys. Thank you, ah. Thank you sa walang sawang suporta ninyo. Mga
mga tita mo lang, ninang mo. O mabuti pag tita mo yung ninang mo, pag Christmas, pag birthday mo, di nandyan lang sila, di ba? Pag malapit na yung birthday mo, ipaalala mo na agad para makapag-ipon na sila. O pag Christmas, nandyan yung mga ninang tita mo, di ano, madami kang gifts. Kailan ba birthday mo, Carjay? Isa lang ninang mo. Okay lang yan. Basta mabait kang bata, maraming ka namang magiging friends dyan, di ba? Kailan bang birthday mo? Kailan ang birthday mo, Carjay? Hindi ka pa, nag-grand LS ka. Kailan yung birthday mo? October. Ilang buwan pa naman. Sige, pag-ipunin mo na yung mga friends mo, tsaka yung ninang mo. Sabi mo, October pa, mayroon pang tayo mag-ipon. Para pang-gift sa'yo, di ba? Sige, dyan sa Grand LS mo, kunin mo na lang akong sponsor. Para sa Grand LS mo, marami kang pang giveaway. Put your head on my Shoulder. Hold me in your arms. Okay. Squeeze me oh so tight. Ulo mo sa unan, katawan mo ay aking hukutan. Wala siyang Gcash. Kung nga din, wala din akong Gcash eh. Parehas pala kami ng tatay mo, walang Gcash. Hindi ko nga alam, sabi kay Rose na dapat may Gcash kami para palipad-lipad din, no? Tuntua ako dun sa mga palipad-lipad eh, hindi ko naman magawa. O, tsaka mga pag-games, o. Okay lang yan, sabihin mo sa kanya, okay lang yan, dahil marami kang ninang na mag-i-sponsor sa'yo. Sabihin mo, yung bagong ninang ko, si Ninang Linda, Ninang Lola Linda, mag-i-sponsor daw kamo. O tapos magpahula-hula ka. Tapos libreng, mga libreng load, mga ganon. Tama, mga pag-games. By that time siguro magkakaroon na ako ng Gcash. O, pwede naman sa Palawan Express, di ba? Gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal.
Stella. Bye sa lahat. Bye-bye. I love you all. Bye-bye. And muna to, Rose. Rose. Bye all. Simple Aqua, bye-bye. Pag-Stella, bye. Sis Marcy Cagara, bye. Ako si Nika, bye. Tajay, bye. Sherilyn Griponyo, bye-bye. At saka sa mga hindi pa nabanggit na nandyan, Tia Marieta, bye-bye. Thank you very much sa inyo. Bye.